Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Yuri's Secret File. Si Yuri na hanggang ngayon mahal na mahal pa rin ang kanyang naging kaibigan kahit na meron siyang sarili ng pamilya. And kaya siguro raw hindi siya mawala-wala or hindi mawala-wala yung best friend niya sa kanyang puso ay dahil nandun yung could have been. Hindi niya kasi nasabi o naamin yung totoong nararamdaman niya. Yung best friend niya nakita yung lowest of her lowest. At yun yung huling araw na nagkita raw sila. So, ang payo niya nga sa mga kabisyo natin out there na nasa sitwasyon niya dati, wag daw matakot umamin. Because you'll only get one chance and you are so lucky if you'll get plenty of chances, but you have to make use of them wisely. So, pakinggan na natin yung mga kabisyo natin. Nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni My Yumi. Good afternoon, DJ Rocky. Ramdam na ramdam ko yung pagmamahal ni Yuri sa greatest love niya na hanggang paggunaw ng mundo at huling hantungan niya ay daladala niya ang sikretong ito na i-share sa atin. Napakahiwaga ng pag-ibig na kahit may asawa ka na, may laman pa rin ibang puso mo. Na para bang asawa ang kasama pero hanap mo siya. Asawa ang kayakap pero isip mo siya. Charot lang. Pero gusto kong paniwalaan na hindi mo itatapon ng pamilya mo para sa secret great love mo. Dahil ito ang tama at dapat. Kaya, kahit na masabi mo sa kanya, balang araw na minahal mo siya at minamahal mo pa rin until now, yun pa rin ang pipiliin mo. Ang tama at dapat. Ang daming regrets and unspoken words, kaya siguro naging ganito ang kinalabasan. God bless DJ Rocky at sa iyo, Yuri. Anyway, eto man sabi ni Danilo de la Cruz. I don't really understand what's on your mind and why you're keeping it as a secret to yourself. Life is a series of events where we cross. Nahirapan nang mag-intindi ng English yung eyes ko at saka yung brain cells ko. Parang hindi niya na kayang i-process, guys. Baka pwede next time Tagalog naman. Kasi inaayos ko kasi live po ito raw po yung itong raw po itong comment section ng Secret File. Actually, lahat naman, very raw, very live, kumbaga real time. Tapos, syempre pa nagko-comment kayo, may mga iba na parang hindi, syempre, pag nagtatype kayo, yung bugso ng damdamin ninyo, hindi nyo na masyadong na-check yung grammar ninyo. So ngayon, habang naka-ere po ako, binabasa ko siya, but at the same time, inaayos ko po siya. Oo. Where we cross paths with some people who are really special to us. And I really believe in fate and everything happens for a reason. Just remember, fate decides who comes into your life and your heart decides who stays. Just love and take care of what you have right now. Thoughtful Tuesday or Thursday, Basa Princess, DJ Rocky, lots of love. Thank you so much, Danilo R. de la Cruz. Pwede magtagalog guys Walang walang error pag nanagalog minsan. Eto naman sabi ni Kimberly Arcilia. Relate ako sa sender natin. Well, ganun talaga. Wait lang sure ka ba na kailangan kong basahin to? Baka malaman ng asawa mo, girl. Mag-comment ka nang agad na please hide my identity. Sana dummy account mo lang to, girl. Anyway, hindi ko na muna itutuloy yung comment niya. Mamaya ko na lang itutuloy pag naisip niya na meron na siyang
pangalang iba. Anyway, sabi naman ni Charles Sancho, iniibig ang best friend na naman kahit may asawa na, pero ang puso nasa best friend pa rin. E di sana, sender, yung best friend mo na lang ang inasawa mo. Charot with harot. Ayun lang, sumakabilang buhay na best friend ko kaya na mag-move on na. Ay, ano to sinasabi ni Charles Sancho? Anyway, ito naman sabi ni Chris Moraga. Take it away. Hi, DJ Rocky! Hello. Good afternoon, guys! Para sa ating letter sender na si Yuri. Yan. Minsan may mga pagkakataon talaga pagka nandun tayo sa part na aalalahanan natin yung high school days natin, college days natin, na hindi pa tayo matured enough to become to be brave para sabihin yung nararamdaman natin sa mga crushes natin. Yan. Minsan ma-realize na lang natin pagka nasa adult, kagaya ngayon pag may pamilya ka na, meron ka ng may mga tapusan ka na ng ng professional ka na, may power ka na kasi nga may trabaho ka na. Doon mo lang na naisip na madali lang naman sabihin sana kung ano yung nararamdaman mo sa taong gusto mo pero hindi no, kasi nga wala pa tayong power at that time. Yan. Ngayon tayo nagsisisi. Ngayon nandun tayo sa mga time na adult na tayo, may mga responsibilities na tayo, like what happened kay Yuri. Yan. Well, siguro dala na lang din siguro ng hang-ups niya yan, kasi nga lahat naman tayo may mga hang-ups siguro isa sa mga hang-ups niya yan na hindi pa rin niya ma-overcome until now, kaya hanggang ngayon napapanaginipan niya pa rin si Lino. So ma-overcome lang niya siguro kapag tama nga nasabi niya na yun kay Lino yung nararamdaman niya. Pero ang awkward kasi talaga na may pamilya ka na tapos sasabihin mo, uy, Lino, mahal kita. Diba? Parang okay. Nasabi mo nga, pero ano yung ine-expect mo na susunod dun, diba? Kung until now gusto ko rin pala ni Lino, kaloko-loko na yung mo, yung sinasabi mo na hindi mo magpapalit yung pamilya mo sa over him, diba? Posible kasi mamaya biglang karoon kayo ng ng contact at magkaroon kayo ng makamuntong pagkakamali pag nagkita kayo. So wag na lang, mag-move on ka na and focus ka na lang sa family mo. Yun lang. Thank you so much, DJ Rocky. God bless. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Move on ka na lang. Ganun talaga Anyway, ito naman sabi ni Ate Cathy. My first love ako nung high school. Hindi naging kami, pero he was my first kiss, first dance sa JS. Alam lahat ng kaklase ko yun na sobrang love ko yun. Feeling ko babaeng babae ako that time. Ngayon, hindi tayo sure. But after graduation, 10 years din yung feeling ko na gusto ko siyang makita. Kaya siguro hindi ako naka-move on kasi in-invite ko siya ng debut ko, in-Indian na ako. Team Sawi, lesson learned, wag mabuhay sa nakaraan para maramdaman mo yung tunay na kaligayahan. PS, 25 years na batch natin next year. Sana makapunta ka sa Sacred Heart Academy Batch 99. Alam na this, diba? So, alam na this kung sino yung pinatutungkulan, ate. So, kaya siguro hindi maka-move on kasi nga, in-Indian siya. Pero lesson learned, huwag mabuhay sa nakaraan para maramdaman ang tunay na kaligayahan.
Hi po kay Justin Alcano. Hi din kay Ers Liberato. Ayan. At tayo pa nag-comment parang katulad nito ni OFL. Another Totga story. Nakakapag-tanto. Halos nakikinig ngayon. Genuine love sometimes needs sacrifices and more what if. Baka nga ganun talagang tadhana. Sabi ni Pakasum Sultan, my advice to her, focus na lang sa family niya. Sometimes yung devil nasa panaginip natin to push us to make a mistake. Listening from Saudi Arabia dito sa pharmacy. Magandang insight yun Anyway, at tayo pa nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Naalala ko tuloy yung story starring, movie na dating theater play. Basta isinulat po ito ni Juan Miguel Severo. Ang title nito ay Hintayan ng Langit o Hintayan sa Langit? Hintayan ng Langit yata. And I watched this movie starring Eddie Garcia tsaka sino yung isa? I forgot her name na napakagaling din umarte. Iconics. Mga icons. So merong line doon na talagang tumatak sa akin. Sobra, as in. Naalala mo ba yung movie na yun? Hintayan ng Langit. Kumbaga, meron doon na mahal kita. Yung mahal kita kasi araw-araw kitang pinipili. Yung paano nalaman ni Gina Pareño. Ayun. Paano nalaman ni Gina Pareño na mahal niya talaga yung asawa niya? Kasi araw-araw niyang pinili yung asawa niya. Yun yung tawag niya dun sa asawa niya na nakatawid na sa langit. So parang, alam mo ba kung bakit sigurado akong mahal kita? Dahil araw-araw kitang pinili. Yun yung sabi niya. And I think, kapag ganun yung klase ng pagmamahal mo, I think that's the greatest love. Hindi greatest love yung hindi mo pinili. It's a matter of us describing or paano natin lalagyan ng kahulugan yung isang word or isang line. So how do we really define our greatest love or greatest love? Ito ba yung klase ng pagmamahal na kahit hindi mo asawa, mahal mo pa rin? Yun ba yung greatest love para sa'yo? O yung greatest love mo ba, ito yung greatest love mo dahil araw-araw mo siyang pinipili. Kahit na meron sumagi sa isip mo na, uy, mahal ko rin tong taong to. Sino ba yung nakakasama mo ngayon? 'Di ba, asawa mo? At sabi mo nga, siya yung pinipili mo at wala kang balak ipagpalit yung pamilya mo doon sa taong minahal mo o mahal mo pa rin hanggang ngayon. So I think para, alam mo yun, wag lang masyadong bigyan ng weight or maput into pedestal yung tao sa nakaraan mo just to give respect to the person you are with right now. Omit kaya natin yung word na omit kaya natin yung word na greatest love mo yun. Kasi para sabihin mo yun, ouchie yun para sa asawa mo. And para sa pamilya mo, para sa anak mo. Well, kung iba yung definition mo ng greatest love, then sige, bigay na namin sa'yo yun. Kasi totally ko naman nag-share sa amin and may lesson talaga dito sa shinare mo. Kaya lang, nasasaktan ako para sa asawa mo. Hindi ko maiwasang masaktan para sa kanya. Although nasasaktan din ako para sa iyo kasi hindi mo nasabi yung mga bagay na yun. Hindi mo na pagtapat yung nararamdaman mo para dun sa tao. Pero kung po pwede lang, diba? Kung po pwede lang na ituloy na lang kung ano yung dapat at tama. Yun na lang. Na hindi na binabalikan yung nakaraan. Kasi there is no point
of thinking about the past na hindi naman na relevant sa present mo and sa future mo. Unless hindi ka na talaga pinatutulog ng nakaraan mo, you need to do something about it. Kasi the way you explained na lagi mo siyang napapanaginipan, walang palya, tapos meron ka pang naiisip na baka iniisip ka rin niya, na may special talaga kayong pagtingin sa isa't isa. Yeah. Ibig sabihin, pwede kang maging marupok anytime bigyan ka ng pagkakataon ng taong to na harutin ka, alam mo yun. And delikado ka dun kasi pamilyadong tao ka at hindi tukso ang lalayo sa'yo kundi ikaw mismo bilang tao ang lalayo sa tukso. Tapos meron pang isang line na na maganda dun sa Hintayan ng Langit Yung inisip mo ba na makipaghiwalay? Yung parang ganun. Hanapin ko yung para sa inyo. Ito. Sabi dito. Ay, wait lang. Nawala. Ay, hindi ko na mahanap siya. Paano ba kasi natin dinidefine yung pag-ibig? Pag araw-araw mo bang pinipili yung tao, pag-ibig na yun? Pag hindi mo ba pinili yung tao, nilet go mo siya, pag-ibig ba yun? Alam mo yun, parang yun yung point nung Hintayan ng Langit Ang daming klase ng pagmamahal. Pero syempre, iba-iba We can't love a person on the same vantage point. Ha? May ganun? Parang, ano yun? Parang, iba-iba. So, sana wala nang iba sa'yo kasi pamilyadong tao ka na, girl. And naway magsilbing lesson na lang to sa lahat ng mga kabisyo natin out there na hindi nakakapag-confess ng nararamdaman nila doon sa taong mahal nila. Hindi pa huli ang lahat para sa inyo. Meron pang pagkakataon kaya sabihin nyo na. Kung ako mahal ninyo, edi sabihin ninyo sa akin ng harap-harapan. Tapos lagyan nyo na rin ako ng GCash. 0917-814-9718. Hindi pwedeng I love you lang. Dapat may send to GCash din. Charot with darot. Anyway, sana okay ka lang, girl. And thank you for trusting me. Thanks for sharing your secret file to us. This is a safe haven. Pero yun nga, gusto lang namin na ibigay sa'yo yung other side na nakikita namin. And I think this is the reality na baka mamaya mahulog ka sa sarili mong patibong kapag ipinush mo pa yan. Or if kaya mo, hindi ka maripok talaga, edi wag ka na magantay pa. Sabihin mo na lang dun sa taong yun through an email, through a text, o kaya through a message, or whatever. Kung yun talaga yung makapagpapalaya sa'yo sa iyong nakaraan, why not? Coconut. Pero if hindi naman na talaga kailangan, kasi paalala lang ulit sa'yo, pamilyadong tao ka na, wag mo na lang din gawin. Kasi it can ruin your relationship with your husband, your kids, your family. So, wag mo nang ilagay yung sarili mo sa isang sitwasyon na mas komplikado, mas magulo pa. Hayaan mo na yung nakaraan mo sa nakaraan mo. Kaya nga siya nandun na sa nakaraan kasi kailangan nakatalikod ka na doon. Hindi na siya dapat hinaharap pa. Kapag hinarap mo pa yung nakaraan mo, kabisyo, ang ibig sabihin nun, gusto mo talaga ng history lessons. Ayan. Anyway, BRBS in Bathroom Break. You are still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit manggapang sa Kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Yuri's Secret File.